right here. Subukang makinig sa amin ngayon, halika nang makilala ang tunay na mga bida. Ngayon sabihin yung wala pang kaming tira. Sagot sa katanungan nyo ay makikita. Mga ayaw maglabasan, ngayon dumadami na at nagbabatahasan ng mga ihinila. Gaano man kadami di mababaon sa hukay. Mga makatang talaga na tunay. Teka muna, di naman kayo sinasapawan. Sadyang palubog lang araw nyo, yun ang hindi nyo mapigilan. Tanong ko lang, sino kayo para magtaas-taasan? Kailangan pa bang patunayan kung may bilang ka sa larangan? Huwag kang umarang sa daan ng baka. Kung mo ay tamaan, subukan mo na magpagitna. Siguradong ubos sa'yo ang tinta. Di ko na kailangan ng pambura para pagpalinis mga tanga. Oo, kayo nauna, pero di naman kayo ugat. Tao lang din naman ang nagdinig, kaya ngayon kayo ay mga pasintawis sa mga kulubot na ambalang. Mamatay man di ako titingala kahit kayo pa ay sikat. Respeto ko'y para lang sa hospitalong alamat. Share sa mga nauna, sa mga astang ano na, yung mga naghatap ng pababa na baka dumaagaw ang mga trono nila. Hindot ako po, di yung pwede. Syempre di yan depende sa mga nais not gusto na mangyari. Kasi nga minsan kailangan ng mabante. Kailangan palitan ng mga pesong manipis na marahil ang iba sa kanila mga antik na mga malupit sa mga banatan. Kaya ayaw nila magpadaan. Kailangan tanggapin kahit gano'n pa karami mga ranas mo. May isang baguhan na kayang higitan ng antas mo. Respeto ng bawat isang kailangan ng lahat. Huwag kang maghanga sa bawat papat ng paglalakad. Pero kung mas marami kang yapak, di pa ba sapat paging alamat? Subukang makinig sa amin ngayon, halika nang makilala ang tunay na mga bida. Ngayon sabihin yung wala pa kaming tira. Sagot sa katanungan nyo ay makikita. Mga ayaw maglabasan, ngayon dumadami na at nagbabatahasan ng mga hihinila. Gaano man kadami di mababaon sa hukay. Mga makatang talaga na tunay. Naging basihan sa pagiging batikan kung sino nga ba ang nauna. Lalo na sa arerang mayroong digmaan para sa respeto ng iba. Kung gusto mo talagang malunasan na solusyon lang, hayaan mo sila. Ang kultura ay hindi ayabong pag pinigilan matanim ang iba. Madami baguhan sa larangan, pero kanya nang maipagsabayan. Di mo lang kanya napainggan dahil natatakot kang masapawan. Well, libahin mo na mindset mo dahil tila ikaw ang may gusto. Madami pa rin naman nagmamahal sa autor, matagal na minababoy nyo. Respeto ng bawat isa, yun lamang ang mahalaga. Di na kailangan pa na magbilangan ng ambag kung puro pagpag naman ng mga naglalapag. Pasantabi mga kuya, dun nyo pa ba nakikita na napakarami malupit na mga bunso? Kayo lang man nauna, din na yung mag-iiba, pero di lang po kayo nito ang may talento. Kaya huwag ka magtaka kung nasasapawan na, binibigyan lang talaga namin ito ng pulso. Dahil nakakatuwa gumawa ng musika, kasi sa ato pag namin ang magtatalo. Kahit nasabihin na wala pa na ilimbag, nakasimula pa lang naman ang paglapag. Marami rapay babala ang idadagdag para mapabilang kami sa mga tanyag na nakababigay na kanila mga ambag. Kaya sa sa nagpatibay ng babag, di kami katulad ng iba na lalaglag, kundi sumasaludo sa mga naglatag. Lahat naman talaga tayo may sariling panahon. May papausbong di ito nagataon, kaya tagapin na lang natin na talagang ganun. Pagsikapan na lang ang paparating na panahon, kahit pa ilang taon ang maubos ko ngayon. Basta ang mahalaga ay hindi ito matapon. Subukang makinig sa amin ngayon, halika nang makilala ang tunay na mga bida. Ngayon sabihin yung wala pa kaming tira. Sagot sa katanungan nyo ay makikita. Mga ayaw maglabasan, ngayon dumadami na at nagbabatahasan ng mga hihinila. Gaano man kadami di mababaon sa hukay. Mga makatang talaga na tunay. Dito na kami dadaan sa harap, tabi tahimik lang kami habang sila nag-iingay, puro yabang. Mga letra pinilit, pati boses inipit. Labatot
Metal Jimmy, sumigaw ka ng birit, tas inpasakin ang bitit. Di ko lang magets bakit kailangan magpataasan. Ang pagiging malikain ay katulad ng pag-ani ng tanim puno ng kaalaman. Mga baguhan na kami pero kaya namin makipagsabayan sa talastasan. Talas na pag-iisip, balik tanaw sa nauna. Respeto papakumbabaan tunin na magiging MC ay hindi ko makana, bro. Tayo lang at wala nang iba pang saksi sa magagantong galawan. Samahan na wala nang iba pang halong peking. Ngayon mo malalaman at aming patutunayan. Kaya subukang makinig sa amin ngayon, halika nang makilala